Ito na, naghukay na. Naghukay na, hinahanap niya yung WAP magic. I really want it to be true. So we're gonna start doing it. Good morning, Philippines! Good morning. Good morning, guys. Punta tayo sa taas, maglinis tayo doon kasi, well, wala na ditong gamit. Ito na lang siya. Ihahang ko yan, guys. But, yun. Tapos, dito na lang. The other day pa ito, hindi ko pa tinapos. Kailangan kong tapusin. Kinuha ko yung mga album, mga gamit. Good morning po pala dyan inyo guys. Kumusta po yung araw ninyo? Gabi na dyan. I know yung in-upload ko to gabi na. Gabi na dyan. Kumusta po yung buhay-buhay? Buhay pa rin. Thank goodness, buhay pa rin, di ba? Anyway, so ngayon, maglinis. Kailangan ko itong ilagay sa galay. Sa galay nga nagbitay lang. Ganyan na. Anyway, so yun siya. Ilagay natin dyan. Kinuha ko to kasi may mga frame kasi na walang, kailangan ko pala. May mga frame pa pala. Yeah. May mga frame pa pala na si Tami. Kailangan ko ng mga pictures. Ganon-ganon. So, ang ginawa ko is naghanap ng mga magagandang pictures. Nilagay ko siya doon para naman magamit. And then, meron pa tayong frame sa baba. Ngayong araw, guys, is Domingo. Linggo ngayon. And, ilagay ko lang ito dito. Ng mga pictures. So, ngayon, gusto ko ng mga pictures na naman ng family ko. Kasi wala akong mga pictures masyado ng family ko dito. So, kailangan ko ng pictures. My father, even though me and my father is like arguing, we argue guys, we fight, yes. So, ngayon guys, nalubat na pala ako. So, magkita-kits na lang tayo mamaya or pupunta ako sa baba para kukuha ng battery. Kailangan ko lang ng mga pictures. Okay guys, tapusin. Hala, somebody's looking. You cannot come in here. You cannot come in. You're stuck in there. You're stuck in there. Hello. You wanna come in? Pakusi ako sa dunggan, bi. Pakusi ako, bi. Kahimos bayot na kahimos. Tignan niyo, gustong pumasok. Ay, naku, ginoo ko magkalaan na, Habs. Hey, put your head back. Put your head back. No, now you cannot get out. Take your heads up. Oh my God. Put your heads back in there. Oh my God. Stay there. Punta kami sa ano. Yung kung saan yung ano. Ganon-ganon. Baril-baril. Mag-ano si Tami. Pero, ayaw ko sanang sumama. Pero, sasama na lang ako. Para may kasama siya. Almost 12. Hindi pa ako kumain. Hindi ako kumain ng lunch. Hello guys. Naano ako kay Tami. May hinahanap siyang yung napaka old na knife. And then, ngayon, hinahanap niya. Kanina pa yan naghanap. Hindi niya makakilala kung saan niya nilagay. And then, ako yung pinaghinapan. May isa akong knife na alam kong nilagay ko sa taas. Hindi yung knife na extensionable. Naluka. Kita mo talaga. Hello guys. Hindi kami matuloy. Nairita yung asawa ko dahil kahapon sana kami magpunta. Pero sabi pa ng kapatid niya, o yung lalaki, asawa ng kapatid niya, uulan daw, so hindi na daw kami dapat pupunta doon. So hindi kami pumunta kasi maulan, pero walang ulan kahapon the whole day. Umulan lang gabi na gabi, mga 10 o'clock, 9, ganun. And so ngayon, sabi niya, tawagan niya, pupunta kami ngayon. Tinawagan ni Tami. So ngayon, na ano siya, sabi na, alis kami ng maaga, nairita. Daghan daw mga pasumbingay para hindi kami makapunta. Sabi ko nga sa'yo wag mo nang
Huwag ka nang makipag-ano sa kanila, yung mga meeting-meeting, kita-kita. Kasi halatang ayaw kanila makasama. Sabi ko niya, wala. Hindi natin kailangan ng anong nila. So, ngayon, hindi kami matuloy. So, tignan natin kung ano, saan kami. Iwan ko kung saan niya nilagay talaga yung kutsilyo niya. Ako pa yung hinahanapan. So, ngayon, naghanap siya. Kung saan niya nilagay. Ang lagay nga nagbitay ni Tami. Ay, nako, ang daming kutsilyo. Naghanap ako. Yun pa yung hinahanap niya. Kapag may hinahanap yan at saka hindi makita, hindi yan uundangan hanggang hindi makikita. Ito na, naghukay na. Naghukay na, hinahanap niya yung magic knife niya. Nakita ko na to, finally nakita ko na to. Ito yung car mount ng GoPro ko. Finally nakita ko na siya. So, ngayon, hanapin ko na lang, linisin ko na lang itong back ng sasakyan. Okay guys, alis lang kami. Oh, we're going where? Hello? Home Depot tayo guys, Home Depot. No, this is skinny. Then that's wider. They have that. This is pretty strong. They have this. It's not thing. They have bins or different kind of bins. Huh? Right here they have a small version. Okay, let me look for the cushion. If they have the cushion here, hanap tayo ng cushion guys kasi titignan natin yung cushion. Wala. This is 7.5 with 15. Sorry about that. So everything's moved all over. Yeah. Check the label and put on the bamboo box. Ha? Pauwi na. Ito yung nabili namin. So ito yung nabili namin guys. Pakita ko lang sa inyo ha. Ito siya. Kunin ni Tami. Yan. Mga pang ano sa basement namin. Ito. What is this? Gorilla? They have Gorilla spray? Ang init ng kalibutan. Grabe. Tignan niyo itong buhok ko. Oh God, ang init. Anyway guys, so yun. Ang binili lang talaga namin dito is yung ano, yung pang ano sa, yung ahas kasi pumupunta yung ahas sa loob kasi akala namin nilagyan ni Tami yung may bangag. Wow, whoever thinks to put up there. Ha? You think that's hard to put up there? I don't think so. They get one of those cherry pickers to go up. It's not that it's hard. It's looking So yun, ang ganda, diba? Look, ang ganda. And then ito din. Okay, and my husband is really getting stressful. It's like the first thing he does is undo the garage. Like we just came out from the car. And then the first thing he does is just break the garage door. Here. The longer ones? Just his mouth is keep opening but his eyes is closing. Guys, do yourself a favor, stay single. You know what, honey? Now you know what? I'm done. What's that? You want to be single? I'm done. You want to be single? I need a razor blade. We need some razor blades. Oh my God, this is what oh my God. Look, oh, here, razor blade. What you need that for? Here. Cut the rubber.
that right to the end of that one. No, it's kind of windy. This diva. Okay, that's it. Bagong baby tayo, guys. Di ba? Mga additional sa mga babies natin dito, look. So, ngayon, ano ko lang siya. Kailangan ko siyang i-transplant dito. Maganda siya, kaso lang mahal. 14 something. Ito siya, 14. Stop it. Stop it. I know. So, ito pala siya, guys. Hindi ito masyadong dapat, tawag nito, tubigan. And yung isa nilagay ko, hindi ako makaano, guys, decide kung anong gawin ko dito sa area na ito. So, hindi ko pa alam kung ano yan. I know, alam ko kung saan yan ilagay. Dito sana yan, pero ilagay ko siya doon kasi may furniture para dyan. Sana mabubuhay po talaga yan, guys, kasi maganda siya. Dragon plant po ito. Ang tawag po nila dito is Dracania. I don't know. Dracania magnetia. Na hindi na mag-close. Yung door hindi na pababa. May kang So, ito yung binili ko. Hindi kulang pa nga ito eh. Para ito sa plant ni Bianan. Na yung andito. Ito to sa dating. So, ito siya. It's need to be here. Yan. So, magtitrim tayo ng ni Bianan. Kasi ang dami-daming hopefully tama tong pagtitrim ko, guys. Kasi ang dami talaga. Yan yung look niya dyan ngayon. Mabulaklak. And then yun. Maganda siya. Healthy siya pag wala itong mga bagong tubo, oh. Kasi maganda talaga siya pag ganito lang. Ito, masaya naman siya, guys. Ito, ikakat ko din ito, oh, kasi ang daming tubo. Turn around. Turn around. Not seriously. The title of this video is Spying My Husband. And I can feel the fall. Do you know that? It's fillable. Let her be.
He was so desperate. Can you? You're so funny, Misty. You're so funny. Yes, you are. You're funny. You're cute, funny. You're always grabbing my arm. Let her be. She always do that hurting, right? Her hurt, right? Hey, somebody sleeping here. Somebody sleeping here. What is the problem with you there? What is the problem with you there? Why are you sleeping over there, Puntuas? Why? Why? Mama, touch me. I like it. I like it, Mama. Touch me. Pet me, Mama. I like when you pet me, Mama. Somebody's jealous, Mama. Somebody's jealous. Okay, so yun yung vine, guys. Isa pala yung vine na binili ko is nasa taas. Kasi ni-research ko siya, toxic pala siya sa mga hayop. Itong klaseng vine, toxic siya. Pero nilagay ko yung isa nilagay ko yan matagal doon sa kitchen, sa window, dito sa kitchen, sa may window. Hindi naman sila na kasi si Hubs, nag-ismail, ganun. Okay naman siya, pero abi ninyo. Para sure talaga na hindi sila maanuhan kasi itong si Hub at saka si Dimple basta magutom, kain ng dahon. Pero yung plant na nasa floor, okay naman yun siya. Hindi siya toxic sa mga alaga ko. Pero itong dalawa pala, vine, din ito siya vine. Magganon yan, maghuhulog yan dyan. Toxic din pala. Kaya nilagay ko sa taas para walang makaabot. Saka yun. At saka itong isa is, tignan nyo. May na siya. Nilagay ko na siya dito, guys. Look. Harvest tayo ng tomato for tamimoy. Tamimoy. Para daw ito. Gusto daw niya sa salad niya. So, yan. Harvest. Hanap tayo ng mga mahihinog. Ang daming hinog dito. Ang daming hinog. Nasisira na yung iba, oh. Ito. Dito, tatlo. No. I don't want fried chicken. I don't want fried chicken. I don't know what I want. So, okay, here's your tomato. Do you want me to cut it? Half? I told Tommy, we were talking about, it's just the two of us, and then we have a lot of plates actually, plus it's still in Euroshell. There's still more in there. I told Tommy, why don't we just, every time we eat, we throw the plate away? Because, Han, There's nuts. nuts. You know, when we were a kid, you know what we heard, like, oh, American is very wealthy. Every time they eat, they threw the plate away. Every time they wear clothes, they threw. This is what I believe, and even the kids in the province, we heard this from people, and that's why you know why we see that, because there's a lot of people buying, or some American donated to the Philippines a second-hand clothes. We called it okay. You call it, thrift store. There's a bunch of them, and then every fiesta, they're like in bags. They just like mixing it, and then you look what you like, and then it's very American. It says, this is from America, big sizes. Big sizes. It's different from us, so that's you have to really mixing it, looking for your size. So that's why we believe that American people, every time they wear clothes, they threw it away every time. So now I understand, only you throw plate away if it's a paper plate. Guys, believe me, guys, even wealthy, they don't throw freaking thing. I don't know why we believe that. It's ridiculous. I really want it to be true. So we're gonna start doing it. Nagkahulog-hulog na yung pagkain niya sa bibig. I have pork. There's a mongo. And zucchini. Yun ang tinatawag, guys, na maling paniniwala. Maling paniniwala. Iba talaga yung pinapaniwalaan namin noon. Katatapos lang namin nanonood ng Lost. And ngayon yung lips ko is sobrang dry.
Yung ginagamit ko palagi dito. Ito hindi ko na to nagagamit kasi wala na tayong poison ivy. Nawala na yung poison ivy ko, guys. So, hopefully, next year, hindi tayo babalikan. So, dito is sobrang dry talaga. Alam niyo, yung petroleum lang talaga nakatulong sa akin, guys. And, tapos na akong nag-apply ng ito, pants. Ako, guys, kasi, few years ago, nag-start akong ng mga halaman. Kaso, nawala talaga yung ko kasi nawalan ako ng gana yung mga halaman-halaman sa loob ng bahay. Kasi, namatay siya kasi hindi ko alam pa ng mga houseplant. Itong Pinterest, kapag palagi kang nanonood, tumitingin sa Pinterest yung mga house interior design, mga decoration, mga palamuti sa bahay. Yun, sa Pinterest akong nakatingin. Nasipan ko kasi sa Pinterest marami akong nakikita. Naghahanap kasi ako ng mga design, yung mga ganun, mga pang dekorasyon sa bahay, ganun. And then meron akong nakikita mga nakakaibang pagpinta ng bahay. Like yung sa living room, sa dining namin, di ba, itim at puti. Ako lang yun, wala akong nakita. Pero meron akong nakikita sa Pinterest na magagandang mga design. Lang siya, pinta, magpipaint ka lang, and then merong tape. And then ikaw na lang yung gagawa ng mga design. Roxy, are you ignoring me? Come over here. But anyway, guys, I'm going to end this vlog. Thank you, guys. Wala masyadong ganap. Thank you. Good night. I will see you guys tomorrow. You're waiting for your daddy, huh?